Yay! Hello, hello mga kabangbang! Ani na kita subong sa may San Jose and sinsulitor nato na aton nga stay diri sa Banwasang Antique. So kanami gidaya ko mag-overnight kita mag-staycation kung balad. Currently here at Eagles Hotel. Ayan. So as we enter the hotel, ma-check kita na isang aton nga temperature. Ayun. Ay, hot na hot mga guys. Yes, then let's wash our hands. Hi, thank you so much. There you go mga kabangbang, we are here now sa my lobby sa Eagles Hotel. Kag let's meet our classmates ang college. I'm waiting for her and hambalya sa akong lapit na lang siya. So as you could see no, kanami gid siya sa ila nga hotel lang naman ko di kay ang ila nga mga furnitures, hardwood like super. And ang ila concept diri sa hotel. Oh, nakita ko na siya. Yes, ginabring nila out ang ay, kamusta? Hambal ko sa ako nga mga kabangbang here. This is girl. Kanami dito sa Eagles Hotel. Kay ang ilang hotel nag-bring out dito sang culture, sang antique. No? Mga pila ka na dito tuig sa antique, ya? Ano na? 5. 5 years. Sabi ko, ma-age reveal kita. So, ano na ako nga, no? Yung room tour. Wow! Feeler, no? And yeah, let's tour around. Ready na kami mga kabangbang? Ay, yeah! Yun, amo ning isa ko nga nang anyas, di ba? May ara sila nga function room diri sa hotel. And I miss those days. Gidyayagil. Ambot kung pila ka show ko ang inyong maging lang. Tawa ko na ka show ko, no? Ewa kang una sa college ta. Balaan mo naman. I'm always performing on stage. Anong show ko nga? Wow! Grabe yung performance ko. Ang imogin nga ma-remember about me. Ay naku, kadamo, be. Lately, ko nga ginakablahan isang pole dancing. I hope you guys, you follow me. Oh my God. Follow me on my Facebook page. You'll see my future video. Click the subscribe button and ring that bell. Of course, follow me on my Facebook page. Kag of course, ang Eagles Hotel. Sarado ko lang ako number. Basi katuan yung ko karoon. This is what I love about this hotel. Kay the museum ang ilang lobby. Look at that. And of course, arigid ang ilang pinakanami nga mirror. And you could see it, the best vlogger in Iloilo with her classmate. Diba? There ang ilang patajong is being used to cover the pillowcases no diri sa ilang lobby chair. Love you! Ay pasegoy! Happy Valentine's Day! We got this card, tapos butan natin para may power! And the bedroom. Yeah! May kitchen. Malakas lang is the best dito sa Eagles Hotel. Yeah! Sunod lang kita sa room. From the kitchen, sink, ari ang aton nga dining table and lounge area. Si, kamusta nimo nga? Ay, nagpapilin!
alam ang balak ng kanyang kaibigan. Hindi Siyempre, since Valentine's Day, tapos na, kamusta? Wow! Look at our room! Kamusta ang imong araw ng pagmamahalan? How did you spend the Valentine's Day? Siyempre, with BF. China. Wow! Ako man with BF, my best friend. With my best friend. So this is our room. King size bed, no, 'di ba? Pero ako lang ni siyang mastay kay since ang ako nga BF nabilin sa Iloilo, kagang ako niya pod sa Tibyaw, ginbilin ko sa Tibyaw. So I'll be staying here. Pero you can join me kung pasugta ka ni BF. Ay, hindi siya pagpasukan. So, okay. Guys, I'll be alone tonight. Okay, so here, mabunggo na ko gali. Abi ko, saan pa ko? So, taong yung view. Bukid sang anini. There you go. That is Bantayan nga road. So, kung gusto nyo di magkadto, this is Bantayan Road. Pakadto na dito to the right sa may Sibalo. Dito, going to the left. Ang aton nga San Jose nga plaza. Kabalo ka nung pinaka-favorite ko gid nga kadtuan sa isa ka hotel or restaurant. Ano? CR. Kung gani sure nga naging comfort room ang tawag, pero I really feel comfortable. Oh my. Look at that, hindi lang ginaya, not just that one, but look at this, mga kabangbang. Man, hindi man nga wala ga care, pero mas okay lang sa akon ang simple nga bed, pero ang CR yun ang pinaka-importante sa akon. Nga ma-enjoy kung ginatawag nga comfort. Sa sulod sa room. So there you go. Thank you, kids. Sa inyo nakapagpun sa akon nga room tour. Feel ko, tapos kigan ako sa management. Uy, nga rin, di ba na? Ay, excuse me. Hi, Eagles Hotel. Hello. Baka naman. For 5 years, 5 years imagine ha. Hindi mo pwede kalagaw later sa gabi ay know may ara sila na pagkaunan, hindi pagkaunan. May restaw sila, karanaan lang. So kung abutuan ko sa pag-aswang or hindi pwede pagkanan sa outside. Sa may seawall, dito, do halos hasta na sila 10, 11, 12, dito. Ay, sige na to. Sa Pela last time, last year, I went there. Ano na, siyang across the mid, sa may port. Sa port yan, di ba? Hindi ako nag-antigit kasi, pero alam mo din dito sa antigit kasi I'm here for 1 year. Sa 5 years. Kahit isang tingnan nga pinakaduan was the beach and hindi nga naging address ang beach na. Funda Dalipe. And they also have Fernando. Esplanade, kung sa Inigo natin, Esplanade na doon, ay diri sa San Fernando. Salita rin, hindi na sa San Fernando. So there you go. Ay, depende, kita kung makapunta, pinaaga kung muro, bas mo ka pa Esplanade. Okdan, paligil. Okdan lang kita. Okdan lang kita. So there you go. Thank you so much, Gia, for joining me in this vlog. So I hope you enjoy. Happy Valentine's! Happy Valentine's! Mga kapangban! Kasi yung may mga Valentine's na naki-comment lang below. Tagain nyo ka! Tagain nyo ka! I miss you! And I miss you! Thank you so much! Hindi mo kasi mag-i-end. Ikaw na lang mag-i-end. Kasi gusto na miss ko dito mga kapangban. So, I'll let Gail do the honor to end. Hindi ko gusto mag-power. Okay, thank you. Ayaw kayo nakahapit ka mo sa akong nga channel. Kung bago pa lang ka mo dili, pindot ang subscribe button, pati ka ang lingganay, kag hindi pagkalimding. Ruby Inspired!